Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya pa kayo sa ngayon bangsa tano na inukon so mga ayat misusumpat sa iku mga adhkar. Baw tupad ko di ka pa kayo sa iku junub uban yang pembatia aya sebagian na kanabawang pad kaso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at igu Aisha radhiyallahu anha na di mag-adhkar sa iku langon abtadian. Pianutul Imam Muslim ay kabasa mga ulama na api ay gira majujunub na pagpamatya sa adhkar na sa mga adhkar na kikasusumpatan sa mga katero ad na misa sa gupa yan sa ikong mga ayat sa Quran lagi do mga dhikr akalalay mantano la ilaha illallah Allahu akbar gusto subhanallah walhamdulillah labaw ron so mga atason lagi dangot asbahna wa asbahal mulku lillah alhamdulillah la syarika lah lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir na miya kanala kipsagupaan yan sa ikosabad ko mga ayat na kapakayanan pembatian o tao ang majujunub ay haram sa iko majujunub ang muslim o ba niyang pembatian na so pure din na mga ayat lagi do ayatul kursi qul huwallahu ahad so talawak o libarat yan na hindi ka pa kayo sa iko majujunub o ba niyang pembatian. Assalamualaikum warahmatullahi